bigyan niyo po sana ang probinsya ng Pangasinan ng dahilan kung bakit pwede ulit ang Pangasinense mangarap at umasa sa isang mas magandang kinabukasan. Kayo lang po ang may kayang gumawa yan. Ako po si Marco Wangko. Ako po si Marco Wangko. Ako po si Marco Wangko. Ito po handog namin para sa inyo kasi COVID po ngayon. Dahil mahal ang bilihin, walang trabaho, hirap ang lahat ng tao. Kaya naisipan po namin na panahon ito para magbigay ng ayuda. Kaya po kami nandito ngayon. Kahit mainit, enjoy sila at napakinggan nila ang aming mensahe at sa aking palagay nagkaroon sila ng panibagong pag-asa sa isang mas magandang kinabukasan para sa probinsya ng Pangasinan. Maraming salamat po. Madiskarte Congressman Team Aguila. Maraming salamat po sa bigay ng Team Aguila. Thank you po. Thank you po sa ayuda, Congressman. Marami po akong naisagawa na hanggang ngayon nagiginawan ko ang tao. Malaking tulong po ito. Salamat po. Thank you. Salamat sa bigay na ayuda. Salamat. Sir Mark Papo. Thank you po. Maraming salamat po sa mga binigay niyang tulong. Talagang the best. Magpapalit na tayo. Maraming salamat kay Congressman Marco Wangko. Mabuting manalo siya. Salamat po. Ginabi tayo pero worth it naman. Bukas naman isang bagong araw, alas 4 ulit ng umaga ang gising at ganito rin ulit bukas.